Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangpay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas. Intabuyaen na kiti naalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adag ito'y nagitinasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti dayto ya programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kanag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Sagudayan nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Johnny nga napuluan, apal. Dear Manong Nemi, sinapak Manong Nemi ti simrek dito opisina gabutade pakpakamakam ni boss kanyak nga aramidak. Idi kalman Manong Nemi nagpatinggak manin tela 6 at may isang oras ko nga overtime without pay. Adong ngamin Manong Nemi nagitipat patrabaho ni boss kanyak. Sud ka po nga maladawak nga gawid, sa masapak nga sumrek, at siyempre, banbano ka ang okay lang. Okay lang. Narigat mo sa kong haramidan manong tibilin ti boss nang runa kat ni. Inim pa lang nga bulan ko dito opisina. Inidag sa sarnon Manong Nemi nga sumrek dagiti kaopisinaak nang runa Manong Nemi ni sino? Ni Loida. Hindi sumurek ni Loida Manong Nemi nagtaros itayan ko. Hello, good morning, Johnny. Ay, good morning, ma'am. Apay hawagan natin, ma'am. Una tanangat nga ito di posisyon mong imsyak eh. Sa nabayag ka nito eh. Okay, nabayag ako. Sika nabit ka pa eh. Awan pa makatayo mo, di ba? When, kasla, adda, Diyak mo, diyak may explain, no? Ano dito kahit asawan na ito. Kung nadya gwardya, alas 7 ka kanong simrek. Kung nadya gwardya, alas 6 ka kanong rimuan. Ano dito kahit mo parawarin. Mati ka di, numasapa kang sumrek. Mati ka din, no? Maladawak nga gawid. Tapay kami. Ado na gini pagpakamakam ni boss. Ado na gini intend na kanya katrabaho. Abi nga sikat pang intadan na. Sa lutsudan king kuhana, no ape nga siya. Nagito mo, Brian, kayak mo da. Ape nga siya pang intadan ni boss. Adan sa hangin di mati nga mapaspasama ka. Lloyd, niya takit mo sawan. Alala, ituloy mo to, Bram. Nagababain mo't no, sa mo mairing pas. Alas 9 siguro na sumrek ni boss. At siguro, ito no, at daisunan, sigurado nga ayaban na kaumanin di opisina na. Sige. Ala, ituloy ko nga rin eh. O, nagsubliak mo, inapatan tilamisan ko. Narikat mo tayo, madisturbo ka. Madisturbo ti kinagagat mo, Johnny. Maburburtiyanak Manong Nemi tigas diyang yung bagbaga ni Loida. Tamang pa ko nakman. Dilawon no apay nga masapak. Dilawon no apay nga maladawak. Ni, di ka agyaman. Siyak nga at dati babae na, nga empleyado kat masapak nga trabaho. Sa oray no overtime without pay kat agtrabaho klata.
Ada nga tatakas na. Tekas dyan nga araramida. Alas 9 nga peso nga dimteng manunemi ti manager ni Bosta Dani. Hindi makabatog tayo ko, Johnny? Ay, boss, sir. Sumarunong ka kanya. No, adarigitin na ring pasmon. Itukot mo. Ay, wan, sir. Itatalyawag tila minsaan ni Lloyda manunemi kumuskusilap. No? Kumuskusilap? Uno na? Ne. Hindi na ito rin mapaspasamak. Ginagastrek ako naman nung name it yung bisina ni boss. Dagito nalpas ko, sir. Medyo inadlato ko tinagayod di kalman. Tapos ito malpas ko kunak. Alas 6 ka nung dirumwork ako na tikwartya. Buwan, sir. Sa itay kata alas 7 ka kasimurek. Buwan, sir. Tapos atot maramida. Kaya kakaribad lang marigatan. Sir, okay lang, sir. O baka ba mabanok ko launay? Sir, okay lang. Okay lang. O bahala ka, ha? Di ba kami nga talagang okay lang? Kastoy kami ng trabaho, sir. No talagang maitad kanyak nga trabaho. Ipatig ko ngamin trabaho. Kaslapan na kanubiyak ti trabaho. Speaking of nubya, Habang ba'y nobya? Anda idi, sir. Ngayon, nagsina kami. Iso ti first love mo. When? Idiadak pala ti college. Iti nagtutuar kami. Na parang nagtrabaho di Manila. Nang lipat mo ito. Awan ti may kadwa nga ayat. Pay. Pay, sir. Nagtrabaho. Ada kami pagpapasaak. Pagpapasaak ni ading ko. Hamat umana di pension ni mama nga pangpaadal na kengkwana. So ng itata, siya akong nagtrabaho, yung karikmat nga, siya ti makamo nga magparaduar kini ading ko. Babae, lalaki. Babae. Sige. Thank you. Di kita na mapaituloy mo. Kaya, kaya mababanok ka, agi na nakamay. Okay lang, sir. Break time. Baka no, itutok ko lang ba't atensyon ko ti computer, sir. Break time ka mo na. Matagmerienda. Consume up to 15 minutes, kaya ginana. Sige, sir. Madam dawa. Okay nga rin. Subligat labsa mo. Thank you, sir. Podno timbaga kini Boss Dani manong. Dakam lang talot at kakabalay ni mama, manong Nemi, na nagretiro ni trabaho na. Kaya dapat basit pension na. Nauli na kam ti ama, manong Nemi, idi adda kiti second year college. Adda pala idi ti high school, ti kapsat ko, manong, nani Heidi. Hamat ka din ang rigatan ni mama, na nang paadal kanyak idi natayan ni papa, manong. So, kita nga nagdadwarak, nagtatrabaho akon, siya akong tibang papaadal, kini Heidi. At the girlfriend ko, hindi matan napansin niya Manila, nang lipat batin. Mita, mat pala pakurso na daan. Kaduhak manong Nemi ni Gino. Nga ka-opisina akan kaabay ko't lamisaan, nga napan nag-snack iti kantin. Ngay di magnag katumaliaw iti ayan ni Heidi, ayan ni Lloyda manong Nemi, kumuskusila plata. Nabagag dahil ito'y kaniya Gino. Apa nga ta Gino? Imuno na ka kanyak, kaya, wana ni hapir ko, imuno na ti makatawon kang ka. Ada edin ni Lloyda. Oin, ada edin, kasta posisyon na edin. Ada ka di mading ugali na. Mati pagpakita na kada kami, hapa ya. Madilaw na ti, di na ako marumbay nga dilawan eh. Saka sila kumisko-silap. Siya mawatan. Amay kadawa ka, Gino.
Baka kastat style lang agkraskan ka. Napintas mo karod, pare. Ino na ang siya Oo. Amo, bagbagang no, ti babae kan lalaki, ura inaudi di lalaki, isulat adati nga to. Di ba? Medyo mature mo tilangam. No, agabay kayo, handa nga, patyan nga, ububing kayo misuna. Kinalapsat. Ito sama at asawa na. Nawampay asawa na. Boyfriend nawampay. Ano dikit mo sa mga agkras kanya. Kasi siguro style na. Imbes ngo, is man na ka. Yung sa style na kit kuskusilawan na ka. At dumat tikas na kagkras ka babae kahit. Imbes nga, gargarian na ka. Day matmatan na ka kidayan. Sana dilpatan niya kaya bibig na. Yung sabahin ni Lloyd ha. Kusilap. Imbes nga umisam. Tiamok manong namikit iyang angaw laing ni Gino letang ipagbagaan na. Inlawlawag ko keng kuwana ti amin. Kasi lang, adda panagselos na. Kan ka? Anak mo't pagselosan na. Ako mat relasyon nyo. Naku mat relasyon nyo. Pagkatapos, adda madlaw na nga kursunadam nga babae. Siyempre, selos. Kasi nang nagselos? No saan nga selos? Apal. Api ko maumapal ka. Kat nangat nga tumati posisyon ng imsi ka. Apalan na. Tamanipod dakon dito Siya kunti pangitaltalkan ni Boss Danny. Dagiti medyo narigat na trabaho. Imbes ko mang isot pawanan na. Yung siya. Baka no saan na kursunada trabaho ni Lloyda. Iso nga sikat kursunada na. Kasta nga ta. Napadbatasan na siguro ng patrabahon ka ni Lloyda kita nga trabaho. Ngayon saan na kahit siguro trabaho na. Iso nga pinadas na ka. Ita, magustuhan na. Di sika ka na yun. Enti pangaramidan na kata kita. Nusika ko mati boss. Kaya pangitrabaho di mo kayat. Nang pilikat sa bali. Kaya magustuhan. Di isulat ta, di ba? Kasta nga ta. Yung mga tagas lang makagura kanyak ni Lloyd. Kagura na ka at agpaiso ko na agimon. Api nga sikat pagpataba pa. Api nga sikat ikas kaso ni boss. Imbas nga isuna. Uno at pa nagkursunada na kini boss. Nga mataltalyawan ni boss. Kasi diya. Wala madamat ang asawa ni boss. Api na asawa nan. Ang mabaling nga crush. Di babae kang kuha na. Kaya mong bata chikboy ni boss Danny. Kadi. Kras nga tamot ni Lloyd iso nang saan bata pampansinin ni boss. Iso nga. Ay, Jesus, nakaadutan. Lipasan, tagmirian na ta. Ang sublitan yung trabaho ta. Intultuloy ko lata manong nemi ti pasnek ko ngagtrabaho. Nagdo ti balay manong nemi na istoryak kini mama ti mapaspasamak kada kami kini Lloyd. Alaga nagananod kalayang anak. Ang mga anuray dyan nga babae, kahit mga aramid ti pamuspusan, tapno mapaikat na ka. Hanya? Huwag. So ang gananod kalayang. Nabiit ka pa Idin to ta isunak at nabayagan. Kunam nga sikat sikat bang trabaho. Sikat pangitadan ni boss mo ti trabaho nga rumbeng nga trabaho na kuma. Han? Iuwan mama. Kat baka kat nibagbaga nga sip-sip ka. Hana ka di ba na ibagkaking nga the words nga sip-sip? Hana ba ang baga mama? Yung kasalakas dyan ti papataudan na. Amom iho nangop obisina akmet. Amom dikiti ti may isang opisina agad adalat tama dagiti intriga, dagiti innapal, innimon.
Ada naman tila talaga tayo mangdadahil ti pada ng empleyado. Kaya mo tila ta maliklikan na ti makon ko ng sip-sip. Dati iya sadig na ti bagin na iti boss. Tapno, siyempre, no, dumting ti promotion. Awan ti sabaling promote di boss, no saan nga di nasingad kang kuana. Ang mga mat, no, agbuteng ni Loida, posible nga agawam kang kuana di pwesto na. Din to tanabit ka pa eh. Mamadyak kayat nga may katak, jak kayat nga mapukaw ko ti trabaho. I love my job. Isod ka po na nga, oray mariknak di bannog ko. Kasla kabailaklat ta, oray kasanot ka ato trabaho. Maawatan ka, amamu ka niyo. Talagang nga, napasnag ka ti trabaho. Kaya dahi ta, itisip-siputan natin pagbagam nga Loida. Amo akit ti tao ket no ka. Madlaw nang umasenso, umangangat ti tao. At damat di ti tao, nga mangyat nga, mangimamag, mangitalbog. Baka kasat kayat ni Loida nga ramidan. Anang turumpi nga ramidak, mama. Kaya no, ti patrabaho ni boss mo, tong palem. Trabaho nga na siya. Kada damat lata ni Loida nga mapapal. Nga, imbes ko mang isunat mang trabaho kat siyak, tasyak matipang tadan ni boss. Gusto ko na kagananad ka, sintirem na niya nagititignay ni Loida. Amo makit, ti uleg akit tumukaw nga palikod. So kakalayo mo nga talyawon talikudam. Ang mga lumang pupuutan. At dagaya mendaga sa mapaspasama. Ngayon ka nga timay sa nga aldaw manong na minalado nga simrek ni Loida ket nadlaw mi nga agpupungto. Kapag nakapigpigsa manong na ti panangidisuna ti bagna iti lamisaan. Sa medyo ingkusay na pa'y manong na emplastar ti tugaw na. Di kat na nakraad, natalyaw mi amin ni Suna. Siyempre, di kaabay na nga lamisaan, manong. Dinilaw na, nangig ko. Hey, mare, apay. Adan samat insangpit mga problema dito opisina. Apunto ti olok. Apay da problema di balayo? Awan, adan dito ti problema. Apay, ano ko mat problema dito? Awan, tinagpagpagod yan. Tamang ano sikat pangipalapalak ti puto ti olok. Kinunana manong nemidya kumadrena. Ano nga nagununi pa'y ni Vicky. Hindi talyawat gusto na manong nemi siyak tinakaiturungan, tinatadem nga ikikita na. Awan pa'y ni boss manong hampis simbre. Ang kulat ay kaskaso. Nakatutok ak lata ti computer ko, mano. Aging ka nadlaw ko ang ti Macber kat kaslomas asdag kanya. Johnny! Ay! Yes, Loida. Ma'am ko nam. Naawagan ka ti ma'am, no ka? Apay awagan ang ti ma'am ko naman, no ka? Basta ma'am, tiawag mo kanya. Gaputan na nga ito ti posisyon ko yung sika. Amo ka, ma'am. Ngayon kasano? Kat sip-sip ka mo. Saan nga po no na ita, ma'am? Anang saan na po no? Ano tibagbagam kini boss? No kastang sumrek ka to bisina na. No anya ti saludsudan na di sung batak. No anya ibilin na isot aramida. Apay nga siksikalatat kang kanayon ng sumrek to bisina na. Gabota siyak matayaban na, ma'am. No kaya't mamamagit orisan na kang ayaban agad, sumrek ka mat. Mabalin mo ta sumrek ka, tugtog ka lang, pastrikan na kamat di boss. Sip-sip ka kindi.
mabaling ka din agsalita tanto sa ang ita kumatamat trabaho. Na, sa sino ka mga kanyak tikas na? E diya kami kahit nga madisturbo ti trabaho. Sayang di oras. Dahil takat pagkunaat. Nga, pakitang tao. Ha? Ipagpakita mo ti kinagagat mo kampay idi. Tapos di kas takat adad nga sikat ikaso ni boss. Kahit mo nga gawan ti posisyon ko, okay, adalatagan ka. Loida. Ma'am Gunam. Gamitin na ito gundawa kahit kang awagan ti Loida. Mabaling ka din nga. Noon yaman ti problema mo kanya. Kahit pagsaritaan ta nga dududua. Huwag namin. Hoy, abay. Mait kay bay. Gusto di ko na. Ma'am. Noon niya ti problema yung adwa. Pagsaritaan yung kadududua. Saan yung kanamraman dito? Na kaming empleyado. Nga daduma. Kapag tumadisturbo kami. Mabaling ka di. Daan nyo ko magpagsaritaan ta? Noon niya problema mo kanya. Basta, kaya tikas kang kasip-sip. Lunch break, manong nemi saan na simrek ni Boss Danny tiday nga bigat. Binaliwan mi ti ruta mi manong nemi kini Chino na pangkami ti asidag na restaurant. Dito man tumayan ta. No, maramanan ti sa baling nga potahe. Nasa alang nga dyan, kang kanayon dyan. Kinmesa, nabimbita sa pagsaritaan tanto. Nakal ti problema kini Lloyd ay. Di mo, kami narabitin dyan magbagak. Ibagbagam nga niya. Kursunada na ka. Armong. Di mo amot cellphone number na. Hangka friend iti Facebook. Haan. Tawa mo't pambarak ng mga atot cellphone number na. Kadag friend request kang kuha na. Dadang ultimati eh. Hamot kami ng pansinin, hamot kami kaskaso isuna. Habit sa mga type. No idi, kat medyo type ko. Ngayon di kasi diyan nga kinabastos ng inaramid na. Kasla, nakapangpangit tilangan na. Kasla napukaw, ti respeto kang kuha na. Kasla respeto nga nangatngatong siya. Ngayon di kasi diyan naramid na, kasla saan nga di adal, di ba? So nga kung kuha na nga, agsarita tanto mga dududoa. Nga pagsaritaan tanuan yaman ti problema ang kanya kuna. O kas kuna di kiti padat ng empleyado, di ba? O kinanungan, umat ngamin. No, hanyong iramraman ti pada yung empleyado, kuna na, di ba? Ngayon saan namat akayat? Tinamat kaya. Ano nga tanong ka pa siya rin niya balayda? Tapnuan niya. Tapno siya diya kanya agsalita. Kahit na pasyarim niya balaydan, kahit nga sawan, damatin pa nagkurso na daw kang kuana. Naalak ni Gino manunemi ti cellphone number ni Lloyda. Pinadas ko nga tinawagan sakbay ti alauna iti malem manong nga pa nagsasarre. Kapatasan siguro ng kapunbok. Di number ko. Kabaybayag na nga di sinungbatan. Kapata ulit-ulitek. Sinungbatan na. Hello, sino Loy? Hello, Loyda. Sino ka? Siya dati kagurguram ng empleyado. Johnny? Yeah. Nanadyan na kunin? Why? Yung garigata kinala na ito cellphone number mo. Tapos na matawagan ka. Tapos na makapagsalita ta nga na siya at nasangkit nga ipapabuyanak ka rin kiti para ta nga empleyado. Ano yung problema mo kanya? Katos naman di ba ka? Sip-sip ka. Agpapapail ka. Kinibos. Di ba? Oray no ag-overtime ka without pay. Aramidem. Nakasapsapa ka nga sumrek without pay. Di ka kahit nasawain nga sip-sip ka nga tala.
ipapabuyam, ipampaneknek mo kini boss, nga nalalaing ka, ngem siyak. Adoy data ti panunod ko. Adoy data. No araramitak man tinasapakin maladaw. Gabot ti kado nga trabaho nga itad na kanya. Kaya nagpapabilib ka nga ron, di ba? Di mo na maaming reason. Agpapabilib ka. Agpapapil ka. Padaklim ti papel mo. Iti imatang ni boss. Kahit pakabasulak ka di. Dito ko rin ba ko nga sip-sip? Ano nga rin tinas kang naramidak? Ibaga ka ni boss nga, sir, hanga siya ti pang patrabahuam na kita, ta adamat nangat nga tungim siya, kunak kuma. Kaya nga di mo ibagat kasta. Ano nga ito na sikat ng ibagat kay kuwana? Agsakita kayo. Boss, api nga ni Janet bang gusto nga pangipat patrabaho ka na kita, kayak mat ko naman. Boss, saan ka di nga sumrubay nga siya kuma? Ko naman. Baam, taramidak to. Rumbang unay deta. Tapos narikas na, kita sa lutsud mo, ninto boss iti mang sungbat. Mas nawan na Lloyda. Iwas ko mga gaman ka ta, daak. Nga, adda ka nga nalaing, kasta? Adda ka nga gagat, kasta? Nga sigalat na laing, sigalat na gagat? Pakabasulak ka diti laing ko? Pakabasulak ka diti kagat ko? Daglalaing ka mat, dagagagat ka mat. Apalam gayam ti kinagagat ko, ken kinalaing ko. Dito ladam mat. Tapos na nakasakit, asadag matirik na ni boss kang ka. Manong nemi init-idip ko ti saritaan ni. Tanapanin ti oras. Iti sumarag kami, manong nemi, kini Gino, iti opisina, tinalyaw ko iti ayan na. Kumuskusilap nga talaga. Nakatadtadam ti managkita. Alas 2 nga tama, manong nemi, iti sumarag ni Boss Danny. Magusto mat kami ni Boss Danny nga, siya awagan na, pastrakan na. Johnny, sir, sumurot ka. Di kat sumurot ak tumanin nga sumrek iti opisina na. Kat natalyawag tayan ni Lloyda. Kumuskus hilap nga agngir-ngir-ngir. Iyahapo Diyos ko. Kumusta? Kasi sir. Manadamag. Digito tinalpas ko sir. Siguro, duwa pa yung aldaw. Ingam nagas pagalikan ta, ag-overtime ka, sasapayam di sumrek, mabalimat lata. Okay sir. Without pay. Pasensya kan. At dito sa baling, supapa kinagagat mo. Ken kinalaing mo. Ganda nga ito problema kita sir. Ano problema? Ada umapapal kanyang sir. No apay ka no, nga sipo di dadakon to'y kat siyak tikang kanayon mo nga ayaban nito opisina. No apay nga manipod di adakon dito kat siyak ti pangi itadam ka na kita nga trabaho. Apay ka no? Sino tagsalsalutson? Ni Lloyda, sir. Mamaamlat trejay. Mabuteng, sir. Baka makaaramin na. O no. Adabat basit bidot. Nga maaramid na. Kat baka tumakil. Kat, boss, I love my job. Nga man ti ranta ni Lloyda. Mawadag tiket mo so. Mawadag tiket mo so. Ang pagdanagan. Ando nga po ka ito pa nagtalag ko keng ka, Johnny.
Tas si kamit latnag ko na, ang manipod di addakan ditoy, sikat pangipatrabahoak kadagitay marigatan, narigat nga trabaho. Yung ti pagbilibag kang kayam, aramidem, nga awan ti reklamo. Ag overtime ka, uno ag undertime ka, kada overtime ka. O without pay, kaya okay lang ka. Sikat ka stuck, kas kang kat sa pulak, ka sa pulak na empleyado. Dua pa nga tawin dyan eh. Agriti orat to. Boss, saan na siya the next end ranking ka? Ni Loida. Pag nanok ko mga rugbat, nga isot alaek, jack ba nagtalik kang kuha na. O makita mo lang yung ti ugali na. Sip-sipa ka no sa. Agpapapalak ka no. Agin gagagatak ka no, agin lalaing. Tapno, nasa daga kada kayo. Taapay, agin lalaing ka di, kada agin gagagat ka di, tararamidam. Saan siya? Tako nakaroon. I love my job. Surga po na nga, hanak ang mabanok ng mga trabaho. Ken, lalaingit, tapos nikastakat sa anak ng bidon. Iti may sa nga mali, manunay nga panagawid ko dito balay, naud-udi ni hiding ading ko. Ma, dakon. Ang manapan ma. Kumusta trabaho? Kumusta mo ni Loida? Ikarkaro na ma. Sa mukha din na ibagareta kinibus mo. Naibagak. Ket? Bye-bye amla tayo suna ko na. So ako nakmat kinibus ko. Just in case, nga ada aramidan na kanyak, aramidan na kontra kanyak. Dahil lang ata kayon, boss, no sinutirumbre nga patsyen nyo, kunak kang kuwan. Kada ko naman ni boss mo. Okay lang ko na. Doon lang ang tawanin. Agritiro aktong ko na. Kaya't mo sa waniho. Alisto ti asensom, agbalin kanto nga manager. Laktawam amba, labsam to nga amba ni Loida. Dadangor ti kaapapal na. Mamay. Mapasamak to nga tatkasta. Sangga di nga no, asinot asasidig, kat iso ti rumbay nga magsukat kang kuwana. Depende no ang rekomendasyon na di manager nga retire. Uri man no assistant manager kas pagariga. No saan na matakayat? At damat sa bali kayat na. Kat iso ti recommender na. Mapasamak. Kasta ka di? Discretion no kan na di agritiro nga manager. So kayat na magsukat kang kuwana. Uri na bit pa yung empleyado, no amunang isot ka mang kabaili ti panawan na nga posisyon. Mabanan tumat ilaban data kadagiti aking kuko ti kumpanya. Amok iho, laglagay pa yun, nabayagak nga empleyado. Amok ti pasikot-sikot, kan mapaspasamak kadagiti. Ato kastang mapasamak. At kadagiti rugrugi na, pagamamanta, alisto ko. Kat kastat man lang ko kayong kayo. Gamuti ba't patagkot trabaho ko nga? Wen, ikasong mata, ti agarem, tane, masapul ko man nga daywanak nga po ko. Alangan mat nga ni Haidet umuna nga, mangtid kanyang tapo ko. Kat ni, nagbasbasa ba ilahin? Ay, abi, speaking of Heidi, aping awampay. And then text na kanya kita nga malado nga gawin. And dumtengan ni hindi man nung name masidag nga dagos kanya. Kuya, di ba ka? Ano yun, Jay? Importante ko na yan. Ang kapag-sukata. Kuya, baka malipatak. Napimpinas no itan ng ibagak kaputa, kabarbara pa ilang ti damag. May papanitig? May pabanggang ka. Apay. Ibagbagana ka nun nga, ibagbagana ka din nga sip-sip ka.
Ni Loida? Uy, Loida kanot nagan na, kaopisinaam. Apa mo muna ka. Inalipatam ka din. Dede 1 month mo pa lang empleyado, nag-birthday ka. Kit nagawis ka, kanagiti kaopisinaam. So kumalasin na ka. Kaya medyo malasin ko man. Nagkita nyo? Diamol. Kano? Itay lang. Gabot ang malasin nak, nakabsat ka, inayaban nak. Napanan nyo? Nagbiniganda kami. Tipay mading imbaga na. Manirip ka kano. Sirsiripom kano isuna. Kasano mo sirsirip pag isuna? Isuna ngamin, medyo nakiting tikwa na. Uniforme na, di ba? Pasare kano, matalyaw na kang kasla adasap sa pula, agdumdumog kang si kakano, iso kano matikit kita. Iso na kano matikit kita. Kananot, ang baga. Diyak mamati ko na ka. Ang maraming diwanong kurata ko na. Saan na kat ibaga? Hanggang ka nun nagpahod at trabaho. Baka mo ka nun maabot ti makatawan. Maikat ka. Tapay. Basta yung baga na, mga ramit ka nun, ti pamuspusan tap no maikat ka. Gabot na sip-sip ka no, manirip ka pa eh. Mga pong tutak mo tayo Dan direk na, ibakwar na tayo, impaunod kong spaghetti nga, isot nagbayan. Kung nakingwa na, no ada ebidensya, ma'am, ipakitam. Ada ebidensya, mga sisiripan na kanimanong ko. Ano ka? Ada ebidensya, mga sip-sip, isuna, no ang klase ng sip-sip. No awan ebidensya, kung nakingwa na tayo. Ngayon tumaktira kita yung panawa ko na. Awan ebidensya, sikat isak lang, bi. Kung ka, mabalingkat ka hanggang ilaban, kuya. Baga nakit din nagsisirip ka, din to nakasingsingpat ka nga lalaki. Ito panawan na kung manon ni Heidi ta mapani nagsukat. Inalak ti cellphone ko. Tinawagan. Si Mungbat. Hello? Anya nga talaga ti problema, Maya? Ano problema magbagam? Sang-sang po ti kapsat ko. Imbaga na. Nuanyat nagsalita nyo. Ada ebidensya mo nga ibagam nga sisiripan ka. Talaga, awet. Diba? Nakanado nga sa balik ko mga siripa kapay sa kakuma. Abay, anat lang nga. Napintas ka? Amom, ni Gino. Kastakan, ibagbaga na nga kastakanot style mo nga crush. Crush nak? Amom, dato ibagakin ka, Loida. Uri si kantulahin nga ti kakaiso na nga nabati nga babae dito lupong. Kahit kulangin taglaklakay nga baro. Nga? Natakunam? Napintas ka. Ngayon ti ka ongam kat nagalas. Iti kasta nga ugalim ka na aramidam kanyak. Pintasak ko matirangam ng saan. Sikat kanalaadan nga babae ti opisina tayo. Manong name kinang cancel na di na oras ti tawag. Tawagak manin manong name ngam cancelin na. Siguro kat kastaon iti pungtot na. Di ba yam? Timbagak dahi takin ni mama. Oh, apikas dyan mo timbagam. Ma, barbarin ko nak no isardeng nan. No din na ikarkaro Ganito kayo sa ma. Matal challenge si Suna. Hindi kas dyan pa nang ibagam nga
nalaad, ti ugali na, ngayon baga nga no, ura isulangin ti kakaiso na nga babae nga nabati tulubong kat aglaklaki ka mo. Dakil nga insulto kang guwana na iya eh. Kasla ko makanyak, kasya tinangig ko. Ibas ko agsarder nga, iya dada. Si kamit lati adada nga mang paraparobrob, iti apoy, nga sumsumked, nga posibleng nga manguram kang kaiho. Sana kamuteng mga. Sige, ikaro na. Ikarkaro na. Basta, tagtalay ka kinibos. Adada nga siyak ti kanunungan na, imitison. Ti makadakas manong nemi bigla nga pimintas ti puloy ti angin. Bana nga nadlaw ni Gino manong. Oh, Johnny. Aw madlaw mo. May papangining kiniloy da. Apa ya? Nalawag tila nga na. Saan nga nakarupangat? Saan nga nakamisuot? Saan nga kumuskusilap? Ken ubin si isam. Ito masadag ka na kita. Hello, Gino. Kung na ni. Tamang pa yun na. Hanak ka pa inasidgan? Hampay. Sige panawagan. Baka sikat sumarunong asidgan na. Masadag ng peso kanyak manong. Hi, Johnny. Hi, Lloyda. Ma'am. Lloyda ko naman natan. Nagwapo ka gayon, no? Umisam ka? Nanarunakan ka. Numisam ka, napindas ka. Kano saan ka kumuskusilap? Huwag gayon. Inak yan ni boss. Tapay. Ade baga king ko na. Index na kanya kita before nga dimteng index na kanya. O may kanto to bisinak ko na. Kaya mo mabasa? Hanan. Kaslay tayo. Tiyambo ko akit. Agsardeng iti aasidag mo. Ti batog mo tapos baga na nga Johnny. Sumunod ka. Hanay baga, di ba? Siguro ako baga na kanya. Sakti masapol na ita. Sorry, yung sakti masapol ni boss ita. So, ngayon na kung iti ayan na. Delikadon sa manda, ito yung ako naktinakam ko. Naglaying artista na ito yung babae. No saan ko misko silap, pero ko naman nakasaysaya at naisem. Nalailo. Nakarid nyo. Na sexy. Teranta na pa iti nakinikining nga simbrek iti bisina ni boss. Hindi mas nagmanin ni Gino kanyak. Naganad ka, delikado na ito. Aray, baka malatan. Busy nga, ikam-kamakam ko na ito. Basta gananad ka. Ha? Sige. Hanggang mamatati di kasyahe nga kinasiyat na. Napagpagkat isuna, ita. Di ba? Nadaldelikado isuna ita. Tako namlano siya sino nga santa. Hindi mo lang mo. Ang dagayam, nakadakdakas nga panggap na. Sige, Gino. Di pakadanagan. Basta, ikamakam ko na ito eh. Nadagat 15 minutes manong name nga kaanda ni Lloyda, itaayan ni boss. Nagbayagan. Nawanak tinakam ko. Gino, abay nabayag ka na. Pagkatawa ka, timakdar niya inyarsaas na. Baka pinagustuhan ni boss. Hana? Agim imo ni so nangarod keng ka.
Takasla, nadagkat kang duwakin ni boss. Kasla, dabakla ka na kayo. Kasla, dyan, di pag imunan na. Itata, baka intaya na ni boss di wagin. Ngata? Da mo ka hanga tutupan ni boss di kas kang kuana. Yan yan ta mo, baka sinulisog na. Kita mga nakasaya-saya nga nakais-isip. E di rumwar manong name ni Loida ito pisina ni boss. Ad damanin ti kinarabuy ti isom naman. Saan ta papeles ang rumwar na? At ta papeles ang rumwar na manong name sana insursur kadagat tilamisaan. At ta papirmaan na. Adana tayo mangpirma, adama tayo agure ka, madamdama. Kunada. Ini mapang kini Gino manunemi agure ka. Ibadam latan, tapirma madamdama. Kunamat ni Gino. Nakapokus ko ba tama nung name attention ko ito yung aramida. Iditalyawak ni Gino manong name, basbasain na ti papeles. Hindi mabasa na manong name, ti amok agpirmaham. Kaya kaya napan ni Loida, iti ayan na. Sana inala manong name, ti papeles. Sa'y masidig kanya. Hello, Johnny. Amok ng busy ka. Ang masapul nga mapirmaan dito, ipapapirmaan ni boss. Ano namin dito? Naskan pa kang basaan. Basta papirmaan mo latan. Papirmaan ni boss. Dito nga rin ka po nung apa yung nagkapok sa dyan. Alangan mo nga si Kamin, pagtrabaho na. Ngabot na busy ka, siya kunti binaon na, tapno papirmaan na gito. Ano namin kita? Saan mo nabasahan pa ay? Pirma mo, tapno malpasan. Anong name, idi ilayat ko nga, pirmaan na kasta. Ngayon hanggang pirma na, ilayat ko lang. Tapno makita reaction na. Idi pagamon, tati makder ni Gino manong. Johnny! Saan mo pirpirmahan na ta? Tapay? Basahan pa lang muna. Sa bagay, taltalumot pala ng kapirmaan. Maglagi dito binasa kita. Hoy, Gino! Ano natin pagbagam? Ano namin dito? Ano ba mo ito? Kuna na nga gawon manong naming yung saan kong ng palubos. Ito, nasa mong kaya tapirman, mo ito yung naralatan. Tawaran no saan kagpirma nga dua. Tagpirma na duma. Ano namin dito? Ano namin? Nakagsata kayam. Delikado na ito. Hamoy itad, hamoy subsubli. Tigay ba kakitiakit, alayam nita sa mo, ipakita kini boss. Ay, Johnny, muto nita. Muto isublim. Jakayat. Johnny, please. Timak derak manong ni. Papanam, Johnny. Itayan ni boss. Johnny, saan? Saan mong ipakpakita natin kini boss? Manong nemi kabayatan na sumsumrekak iti ayan ni boss. Numanin igawid na. Naiwalin ko pa nga dinauras manong. Saksimregen iti ayan ni boss. Kalpasan na inrekep ko. Diyak napuputan nga inlak ko. Johnny, apa inlak mo? Boss, madri ato nga raramitan ni Loida. Nagkapot dito itay. Kalpasan na, ada papelas gaman ng ipapapirmaan na kada kami. Ito boss, rinugya ko na binasa. E nabasa amin ni Gino. Italayat tagpirma, inatapanak ni Gino. Sir, nagbali na ka na pudno ti trabaho. Ngayon matansamit may isang tao nga mga yat nga may katak. Sir, I love my job. Diyak kaya't nga mapuko ko ti trabaho.
Adot sa bali dita nga pagtrabahuan nga, dito iti kahit ko agtrabaho, boss. Pakibasa. Noon niya tilanaon dito. Agwing-wingiwing agsalsaltek manong name ni Boss Danny. Maaramid ni Lloyda, ti kastoy. Nakaputbutin, sir. Sip-sip ko na kanya. Aging lalaing, aging gagagad. Sir, mabiglang, tayabak dito ni Lloyda. Sa nga sinsinan dito nga ar-aramidan. Kasano no nagbaliki? Nga amin kayo kat nagpirma. Di ba magkaroon nga Sir, rumara kon. Tadwa kayo nga doon kini Lloyd at agsarita. Ngayon pinagbati na klayang manon name. Ti magder ni boss, kat isot na pa ng ilukat tiri daw, sana ko na. Lloyda! Sir? May katoy. Imay, di na may isarang tirupan na kanyak. Ure kini boss. Sir, pagawanin ta ko mo, sir. Jagla pagarupan na kastoy maraming. Intelente ka ba't ko na? Yung kaskala, tsaka mo. Ang edukada. Kaskala, taga-tiyandaan nga. At da pag-imunam nga, da apalam. Kaskala, di ka maawatan. Kaskala, saan ka nga professional? Ano nga amin ti problema? Ano nga ti problema? Umapalak lang, sir. Takasladad na nga. Napatpatagan ni Johnny ng tisyak. Nga arig na nga. Nakat nga ito di pwesto ng siyak. Tapay. Gabo ka nagit ipapaaramid ko keng kuwana. Ipapaaramid ko keng kuwana gabo taamok nga iso iti makaaramid. Idi awang pa ni Johnny, sikat pagpaparamitan. Ngam nakadado na kiti pambar mo sa amo nga malpas. Narigat ko na. Amo ka narigat. Ngam no ipatag mo ti trabaho, saan ka manigatan? Kas kini Johnny. Umapal ka ti kas kini Johnny. Nga nalaklak-lakayan na lang nagiti narigat para kang ka. Nga umapal ka ta, nalalayang iso ng sika. E din ta sika tinangat nga ti posisyon na. Apeng imamagmo ti tao nga kayat nat ngumato. Nga rumbeng unang ngumato. Sa nga sinsin ang tinaramid mo. At ebidensya, dahil mitla inaramid mo na surat o na papeles. Nawaya ka, nga paikat iti dito ng trabaho. Ora mismo, you're fired. Sir, saan ka niya, sir? Sir, mabali mo tirumar. Sir, no, sir, mabali mo tirumar. Uwain manong name kasta tinapasama. Masyanak mat ka ni Lloyda. Takulam na nakakaasi tilangan na. Nga kahit na pag-iditay tagparintuming ti sangwanan ni boss.
tapno lasahan nga may kat. Sir, mabalinti rumuharan. Ilang Pasko ang amin natin pangtad ko. Sige. Sige, sir. Manong Nemi, agsan na sangit ni Loida iti lamisaan na. Kaslaubing ang tabtabog ako. Ni Gino, imasidig kanya. Anong tapasamak? Ikatan na ni Loida. Dapat lang. Gadawan to isuanan. Traidor, ulag. Ba't kami tikas na kong gali na eh. Awan man kanulong tingkuanan to. Diba? Yung nakakasiman. Ana, nakakasiman. Nagrikat sa sumrit, nagsabol trabaho, partner. Nangaroon agad na bayagin isunad to. Kasla, back to zero manin na. Isuna. No, mangrugi nga, nagsabol man trabaho. Kasla kalama siyang kengkuana. Nakakasit lang anay. Wala nga. Noon niya't desisyon ni boss. Mapasama. O, kas makita. Limar ni boss sa opisina. Katinasitgan na ni Loida. Nagaman ako na. Abay ganda ka ba lang? Saan nga sinsin ang tinaramid mo? Mabaling kang isak lang. Kat namto saan ka may isak lang, ikatang kalangan. Isuan niya pala rhyme. Pumanaw kan. Pumanaw kan. Pimampanaw mano. Nakakaasimat. Naku, tinagam ko. Saan nga kang angaw ni boss? Saan nga minsinsin ng generamid na eh. Permi, naggrabe.Ag-aawi din manong naimili kiti empleyado. Yung siyak. Siguro, dapat 30 minutes ko. Sakbay malpas. Irin to tada pala ni boss iti kwarto na. Iti rumahal. Babayik pa deta, Johnny? Dantanin siya. Nalpas siya. Isabit mo ka niya kon. Sumulat ka doon opisina, sumulat ka. Sir. Gabutawanin ni Loida. Second sumukat posisyon na. Sir, saan ko maawan? Hindi kat mo sawan. Kidawak ko makana kayo. Yan tangan kat nagpakpakawan itay ni Loida. Ikan nyo kumatim. Another chance, sir. Pero bakit ikaw kumangagaman ka, kan maragsakan ka, tawan ti tao ang mayat nga mangimamagkan ka? Nga maping ipagpakaasim mo saan kong ikatan. Sir, amok no kasunod rigat, di mangrukimanin. Sayang, nabayagin ni Loida dito. Kat siyempre, gabatan na ikat, awan ti maure ng benepisyo, di ba? Depende dyan na nagkadagsan niyo basol na. Iso nga mabaling gati, sir. Alright, ha. Nagtuloy ti pasnag ko ti trabaho, sir. Please? Bilibak ka talaga ka. Johnny. Nasiyan ka ti padam nga tao o no, kaya't nakang ikatan mo no dadailan di tao.
Gabulayang tidakas nga apal, sir. Siguro, maamiris ng tunga tamat ng nasang rumeng tikas diya nga raramidan na. Dakal ti pamatik, sir. Nga sa nonton ng ulitin. Gagbalbalo ito. Sa lodaran ka, Johnny. Di ka na siya at di pa nagpuspus. Sige. Patgan ka. Tawagan kita mit lang ni Lloyda. Kini babawik piamin. Tapno makapag-report man lang yung tunubigan. Nagaman na ka dami, sir. Thank you, sir. Thank you. Nalagaan tiriknak manong naming nga nagkawid dito'y balay. Kaya't inistoryak kadahay di ka ni mama tinapasama. Ala, kuya. Apay. Shush. Kaya't nalakaroon ng ikatin na ka. Magkatapos, isot na ikat. Ngam kaya't mo pa ilang agsubli. Tapos may ikanti another chance. Kasano na ulitin ng tumanin, kuya? Hanan tun ngulitin. Gabutad na pagnakmanan. Nga ta? Mabali na kasta. Naamiris na rin ti bidot na kaya't nang aturin. Tidakas, no agsingsing pet, isunti ka sa sagpatan. Kas jacket. Kas jacket di mama? Uy, Heidi. Ne. Adag durdurbel. Ika makitain no silang durdurbel orak na alpaskan. Napan nakinita manong. Manong, hindi makasapol ka. Sino? Inak ilokatan di Kate? Sino? Patangam. Lalas kayo ito ay dito nga. Pagbalo na pala nga mamatang. Mamati ka nga ito ni Bagak. Nga ni Ma'am Lloyda di ada tilibas di Kate. Ni Lloyda? Oy, iso. Hindi hapag nga ta. Inagpastrikan ko ya? Hindi ka pastrikan. Nagkidnita kami kay mama. Ano nga tatranda na mama? Siyempre, tinawagan na ni boss mo. Imbaga na nga may babawit parang ikat na. Gapukin ka. Gapukin ka, iso ka saan nga na ikat. Napasubliso na sa imposition. Agad na siyak ni Lloyd, agad umayag agyaman ka nga. O kaya mo kahit umay pa mismo nga dito'y balay. Kahit amo na matita cellphone number nga, tinawagan na kakuma. Hindi mapangkonsangwen manong name iti makderiso ng imasidig nga imarakop. Ano? Uy, Lloyd kahit kung iarakop kang ka, tinalawas kayo nagpanagyaman. Johnny, nakasaysayat ka nga talaga. Manong nemi, iti panangarakop na kaniyak nalangab ko di banglun. Ne. Sa malimatan ti managkrik na. Johnny, thank you. Thank you. Katiti kas diyang inaramid mo amok nga si papakawan kan kaniyak. Iso nga umaik agyaman kan ka. Kinikarikan ka. Sanggun ton ulitin aramidin tikas jay. Sige. Inaramid ko tikas jay kaputa. Patya ka narigat di mangrugi manin. Ken masyanak ka. Masyan ka kaniyak. Kadusangan ako maamasyan. Anak ko man nga nagpagpakasi ni boss nga anak ka ikatan. Nagkamanak. Di lang mabaling araw ng ibatan. Hindi nakararakupan na nakastaan. Sa balit marikrik na ako na. Uri siya. Kahit mo sawan. I love you, Johnny. Ipatawa ka. Gusto nga rin na dyan ko na ni Chino. Sa balit style mo agkaras. Ay sabay na ita.
Kasla di mo amo nga ikaaso di giti babae. Trabaho latat nakapukusan ta. Anunot mo, di ka pa'y tumalyaw. Sa mga ibagbag nga sisiripan ka. Kadyak pa'y tumalyaw ka. Sorry. Ibatan lang ano na. I love you. Kita ko rakit panunutak pa ya. Sungbat ko. Kit sikat umay nagpasyari ti balay ko. Siyak ti may pimasyar ti lalaki. Siyak ti agar-arim nga babae. Naghaman amom jak pulos may paksa tinalaos nga panagkaman ko kaya ka. Gusto to ko nam nagrigat ti mga rugi manin. Nangro nagat ni. At damit duwa nga pagbasbasaag. Kasta. Humay kan tumat pumasyar di balay. May magamtukan niya kumutay love you. Tasong batang kanto sigod. Fast forward, Manong Nemi. Napatangan nyo siguro. Baka isudan to, gasawa ko na. Awan nakapatangan na kayo? Manong Nemi, kasya mo, nagpepeso no saan, kasya style nga talaga ni Lloyda no agkras. No saan nga pampansinan, dati kras na, mga ramit ti pamuspusan tapno. Kahit Manong Nemi, dakil mo at itulong ti kasya. Tapno di kasta, kahit mamuha na kita mga empleyado. Nga ti apal, kahit napintas no saan nga dakes nga apal. Apapalan na, gabutan nagagetak, nalaingak, asidagak kinibos, pinagbalinak nga sip-sip. Paikat nak ti kayat na. Imiso kumamat ti maikat. Yung kinapudno na Manong Nemi. Dadi asi nga mariknak, nagbaling nga ayan. Isungan ta kami matlaing Manong. Kini Lloyda iti nagkagasat. Da kami iti nagkagasat kunak Manong Nemi iso na laeng tainon na ak isuna. Siyak iti nagmanager. Idin to nagtal na isuna iti pwestuna. Bali na nabsak iti nagretiron ni Boss Danny. Ngayon iti kasawa kami Manong. Kada anak nan, ada anak min nga duwa. Pinagtalin na ito ni Suna. Iti balay, akaduhanan ni Mama, ang mga sigaso kadagiti apo ko ni. Apo ko ni Mama, nga anak ni. Irinto ta, adamatan asawa Manong Nemi, ni Heidi, kada damatan bukod nga balay. Naragsak kami. Ragsak Manong Nemi, nga supapak, dedikas la, panagap-apami, panagriririmi, kini Lloyda. Gabo iti dakes nga apal. Dito nga ron, ti pagkabuklan, ti pagkasalita, Manong, kaya thank you, iti anos mo, nga nangurnos kalpasan, insen kang ka, ti Italiana. Thank you, tilaing mo, nga nangibasa, kat sapay ko ma, damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyang. Ito nga ron, tagyaman nga pagayam mo, Johnny.